Tingnan nyo yung nangyari sa akin. Ayan, third degree burn dito. Mas maigsi ng bongga yung may sunog na arm ko kaysa dito sa right. Mas maigsi siya. Wait guys! So, andito pa rin tayo sa Zimbabwe. Actually, day 2 na natin today. And medyo maluwag today, kaya kaya kong chumika-chika sa inyo ngayon. Actually, itong gagawin ko, hindi to normal para sa akin. Kasi kung napapansin nyo, lahat ng mga videos na ako yung parang in charge dun sa videos na yon, usually VO lang siya. Hindi talaga ako sanay sa camera. Hindi ako Hindi ako sanay na nagsasalita in front of the camera. Pero I think gusto ko rin gawin to every now and then para i-train na rin yung sarili ko na mas maging komportable sa harap ng camera. And also, para magbigay na rin ng insights sa mga trips namin. Kasi madalas nagbibigay kami ng tips, nagbibigay kami ng mga travel guides, ganon. Pero I feel na parang, di ba, wala tayo masyadong personal na relationship kasi hindi nyo kami ganun kakilala. And a part of it is kasi intentional din yun. Kasi nga, medyo mahiyain kaming dalawa ni Vince. Pareho kaming introverted. And parang, it takes a lot of parang, a lot from us para mag-share nung, kunyari, mga private life namin or, basta, medyo, hindi talaga kami komportable sa camera. So, okay na rin to na exercise. Unless nakikinig din kayo ng podcast, dun sa podcast, kasi boses lang yun, mas komportable kami dun. So, dun, kaya naming maging mas personal, kaya naming maging mas candid. Pero dito sa YouTube, hindi namin to masyadong ginagawa. Naisip ko tong gawin kasi, tingnan nyo yung nangyari sa akin. Ayan, napunit yung damit ko. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Wait! Welcome to Zimbabwe! Ayan, pareho. Paborito ko pa naman tong damit na to. As in, ang tawag ko dito sa polo na to is my first day outfit kasi lagi ko tong suot kapag first day. Kapag nasa airport. The reason kasi gusto ko yung may pocket dito. Kasi dito ko nilalagay yung boarding pass, tsaka yung passport, mas madali siyang kunin. Tapos, maaliwala siya. Kaso nasira na siya ngayon. Tapos, isa lang to sa mga mishaps na nangyari sa trip na to, dito sa Africa. Nasa Zimbabwe nga pala tayo. Day 12 na ng 12 or 11. Basta, well into second week na nitong African safari tour namin. So, we started in Kenya. Tapos, nandito kami sa Zimbabwe. Tapos, tatawid kami ng Zambia. And then, South Africa, yung next. Nakakatawa pa kasi nung nasa Kenya kami, dun sa Lake Nakuru, na ano talaga ako, bumagsak ako, guys. Like, super, pangit na bagsak. Like, oh my God, nakatapak pala ako dito sa putik. Wait, alis muna ako. Ito yung sinasabi ko, na kung ano-ano tong ginagawa ko. Ayan. Okay, balik tayo dito sa semento. Okay. Putik siya, guys, oh. Kita nyo. Hindi ko na-realize na tumapak pala ako. So, nung nasa Kenya kami, sa Lake Nakuru, nadapa ako kasi nagpipicture si Vince. Tapos sabi niya, para magkasya sa frame, atras kayo. Group kasi kami. Pag atras kong ganun, hindi pala pantay yung likod ko, yung lupa sa likod ko. So, pagbagsak ko, yung left arm ko lang yung tumukod. So, the whole time na nasa safari kami sa Kenya kami, yung left arm ko, sobrang bugbog na bugbog siya. So, nahihirapan ako igalaw. Ngayon, medyo okay na siya. So, yung mga ganun, lagi siya nangyayari. Actually, part of the reason bakit The Poor Traveler yung name ni The Poor Traveler, nitong vlog natin is because of that. Yung mga mishaps na ganun. Pero siguro another episode ko siya ikukwento. Pero for this episode, what I want to share with you guys is yung pagiging lampa ko. So, ikwento ko lang, story time, sabi nga nila. First time kong gagamitin yon, yung term na yon sa video. So, story time muna tayo. Yung ikukwento ko sa inyo ngayon is, naalala ko lang kasi nga napunit tong polo ko and masakit yung left
na arm ko. So, ikukwento ko yung tungkol sa left arm ko. So, marami sa inyo, hindi to napapansin kasi lagi ako naka-long sleeves pag nasa video. Lagi ako naka-long sleeve na polo. So, hindi to masyadong napapansin. Pero, actually, meron akong bonggang-bonggang third degree burn dito sa, ayan, wait lang. Uupo muna tayo, tapos papakita ko sa inyo. Hanap lang tayo ng upuan. Ayan. So, eto. So, kung makikita nyo to, meron akong bonggang-bonggang third degree burn dito. Ayan. So, it covers yung hanggang dito yan. Buong arm ko. Yung kwento nito is, batang-bata pa lang ako. Like, siguro mga 5 years old. Lagi akong nasa bahay lang. So, doon lang ako naglalaro. May bakura naman kami. Hindi ako nakakalabas doon. Pero, one time, niyaya ako ng pinsan ko na lumabas. Maglalaro daw kami sa malayo. So, siguro first time kong lalabas, tamang-tama yung tatay ko, wala siya sa bahay nung time na yun. Parang nakalingat siya. So ako, nakalabas ako ng bahay, sumama ako sa pinsan ko. Naglaro kami sa looban. Sa village na yun, may pit kung saan nila sinusunog yung mga basura. So, yan, mga plastic, mga candy wrapper, mga snacks, mga balat ng mga chippy, ganun. So yun, sinusunog yun. Bad, di ba? Sinusunog nila yung plastic na basura. Ang nilalaro namin nun, pandakekok. So yung mga kaedad ko, malamang alam niyo yung pandakekok. So yung pandakekok, actually inspired siya by a TV show. Ang bida nun, sina Nino Mulak, sina Kimpi De Leon. Tapos yung concept ng TV show na yun, nagiging palaka sila. So yung mechanics ng laro, ganun din. Habulan siya. Tapos kapag ka natampikan ganun, magiging palaka ka. So, uupo ka. Tapos pag natampi ka ulit, magiging tao ka na. So, pwede ka na ulit tumakbo. Di ba may mga laro tayong ganun, nagbabago lang yung concept at siya yung pangalan. Pero similar. So, parang ganun din. So, natampi ako, naging palaka ako. So, kailangan ko umupo. Kaya lang, nung natampi ako, nandun ako sa katabi ng pit kung saan may sinusunog ng mga basura. So, yung pinsan ko, dahil gusto niya akong maging tao ulit, kailangan makatakbo kasi magkakampi kami. Tinampi niya ulit ako para maging tao ako ulit. Kaya lang, napalakas yung tampi niya. So, yung pag-tap niya, more like a shove. So, nahulog ako dun sa pit. Nasunog ako. As in, nasunog ako dito. Yung arm ko. Tapos, meron din ako sa mukha dati, pero natanggal na lang habang lumalaki. Parang, hindi ko rin alam. Nawala na ngayon trace eh. So, dati, nung lumalaki ako, so nakaganyan yan. Nakadikit to dito. Nakadikit siyang ganyan. So, nung elementary ako, ganyan siya. Nakaganyan siya. Hindi ko siya pwedeng i-straighten. Hindi ko siya pwedeng maganon. Paano siya naging tuwid na? Siguro nag-adjust na lang yung skin and yung muscle eventually. Pero habang lumalaki ako, na unti-unti ko na siyang nauunat. Ganon. Kaya lang, since ang tagal niya na panahon na nakaganon, feeling ko na stunt yung growth niya. Kasi pag tinignan mo yung ito, kasi hindi niyo masyado nakita, pero mas maigsi. Ayan o, mas maigsi ng bongga yung may sunog na arm ko kaysa dito sa right. Mas maigsi siya. Hindi siya pantay. So yun. So, bakit siya nagmamatter and bakit siya travel related? Kasi growing up, ang thinking ko is yung outside world, hindi siya safe. Kasi yung first time na lumabas ako ng bahay, nasunog ako. 'Di ba? Like literal, I got burnt literally. So ayun. So yun yung parang growing up, medyo takot akong mag-explore. Eventually na lang, nung medyo malaki-laki na ako, dun lang ako nagkakaroon ng interest na lumabas-labas. Tapos, yung travel na discover ko yan, nagtatrabaho na talaga ako. Before that, wala siya sa interest ko. Siguro yung kung paano ko na-discover yung travel, that's for another story. Another video na yun, kasi medyo mahaba-habang kwento din yun. Pero bottom line is, dahil dito sa braso ko, sa pagkasunog nito, medyo lumaki ako na lampa. Yun kasi yung tawag din sa akin ng mga tao. Kahit nga within yun sa community namin, parang kilala ako na lampa. Sakitin, mabilis ako madapa, lagi ako may sakit, nagka-asthma ako,
Ang sabi nila, ano daw yun, parang psychosomatic reaction. Parang sa trauma yata na nangyari after ko masunog. So yun, so siguro that's part of the reason kung bakit I'm very uncomfortable sa harap ng camera. Ako, graduate ako na film, as in yung course ko is film, pero hindi talaga ako sanay sa harap ng camera. Mas sanay talaga ako sa likod. Kahit nung sa college, mas gusto ko yung cinematography, editing, ganun, writing. Naging insecure din ako kasi every time na nilalabas ko to, ang daming nagtatanong like anong nangyari dito, bakit ganyan, anong nangyari sa kamay mo. And syempre, okay lang naman yun. Kaya lang nakakapagod kasi mag-explain, nakakapagod i-relive, ikwento ng paulit-ulit kung ano yung nangyari. Kasi even up to now, I still remember, it's very vivid sa utak ko kung paano ako nasunog. Naalala ko, like every minute of it, I still remember the sound. 'Di ba? Yung sigawan ng mga tao sa paligid. Imagine nasa hukay ako. Tapos hindi nila ako ma-save kasi medyo malalim yung hukay. Tapos nag-aapoy nga siya. Tapos nandun ako sa baba. Like literally na nababarbecue ako dun. And then I remember the smell, the scent ng basura na nasusunog and yung flesh and yung skin na nasusunog. So kapag tinatanong ako anong nangyari sa braso ko, medyo hindi ako ganun ka-komportable. At least, nung lumalaki ako hanggang sa nagtatrabaho ako, it's only parang ngayon lang na parang nagiging mas open ako towards it. Kasi dati lagi ako naka-long sleeves kasi ayaw ko nang tinatanong ako. Ngayon, naro-roll up ko na talaga siya. And part of it is kasi naging vlogger ako. And nagta-travel ako. Hindi naman pwedeng, di ba, sa beach, naka-long sleeves tayo. Hindi naman pwede yun. So, di ba parang I just learned how to live with it. Ganun, parang ganun lang. Pero minsan may mga pagkakataon like kunyari sa aeroplano. I remember nung flight from Malta to Athens na hindi ko alam kung bakit pero basta nagising na lang ako kasi napanaginipan ko na nasusunog ako. Yung mga ganun. So minsan may mga ganung moments. So, I grew up na thinking na ang unsafe ng mundo sa labas. Kaya na-amaze ako, lalo na ngayon nandito ako sa Africa. Na-amaze lang ako na nandito ako. Hello! May bata sa likod ko. We're gonna have to do this another time. Kasi may mga tao. Ayun, so ituloy ko na yung kwento. Naputol ako kasi may batang dumaan. Tapos nag-hi siya. Sayang, hindi ko kasi pwede ipakita sa camera kasi bata yun, syempre, di ba? Nag-hi siya, so nag-hello naman ako. Ayun. So, anyway, so itutuloy ko na yung kwento. Another effect ng pagkasunog nitong braso ko sa akin, pagkasunog ko nung bata ako, can be summed up in 3 letters. OCD. OCD stands for Obsessive Compulsive Disorder. So, sa mga hindi nakakaalam, so it's a psychological disorder na basically meron kang intrusive thought. Yun yung obsession. Tapos meron kang ginagawa about it ng paulit-ulit to relieve yourself of that thought. Ayun, so kasi takot ako na masunog ako ulit or masunog yung bahay namin. Lagi kong chine-check yung gasol. May gasol kasi kami, yung LPG tank na, di ba, pinipihit yon. So, naging compulsion ko is lagi kong chine-check yon. Tapos, gagawin ko siya ng paulit-ulit. Tapos, minsan, in the middle of the night, kahit alam ko naman na sarado na siya talaga. Pag naalimpungatan ako, bababa ako para i-double check, triple check, quadruple check na sarado talaga yung gasol. Minsan, na-check ko na ulit, tapos, babalik ko sa kwarto kasi matutulog na ako. Kahit na kaka-check ko lang siya 2 minutes earlier, babangon ako ulit para i-check siya. So, lagi akong puyat. Nung high school ako, merong parang 1 full month na halos lagi akong late. Kasi nga, lagi akong nagdo-double check. Hindi ako makaalis ng bahay. Kasi minsan, nakatawid na ako sa kalsada, sa kalye, nag-aabang na ako ng jeep. Babalik pa ulit ako sa bahay to double check. Nasarado nga yung gasol. Ganun yung naging
effect sa akin psychologically nung pagkasunog ko. And maraming taon na ganun, kaya lang hindi ko alam na may pangalan pala yun. Nalaman ko lang siya through two things eh. Number one is Desperate Housewives. May character kasi doon, si Brie Van de Kamp, played by Marcia Cross, na sinasabi nila is obsessive-compulsive. Although medyo cartoonish yung pagko-portray, pero somehow it gave me an idea na, ay wait, meron palang ganun talaga, na it's a disorder, na it exists. Yung second reason na nagbigay sa akin ng idea na may pangalan pala siya, na totoo siyang disorder, hindi lang pala ako yung ganun, na marami palang tao yung ganun, was nung writer na ako, ang na-assign sa akin na topic is OCD. Total coincidence na yun yung na-assign sa akin. And dun ko lang nalaman na ganun pala yun. It's a real psychological condition na yun pala yung meron ako. Marami pa akong mga like intrusive thoughts before, pero yung pinakamatagal is yung fire kasi nga nasunog ako. So I think it's coming from a trauma. Nawala lang siya nung ma-replace siya ng something else, which was locks. So nawala yung obsession ko sa gasol kasi napalitan siya ng obsession ko sa locks. So well, yung obsession, yung thought kasi is natatakot ako na baka may pumasok sa bahay namin, tas manakawan kami, tas alam mo yon. So, ang naging compulsion ko is lagi ko namang chine-check yung locks. Like, may certain number of times na kailangan ko siyang i-check. Check pa ulit-ulit. Hanggang sa maging, feeling ko enough na yon. Parang, kunyari, after 7 times na pag-check, dun lang ako ma-feel safe. Tapos, nawala lang yung locks kasi lumipat na ako ng college. Nung nag-college ako kasi, nagbo-boarding house lang ako. So, parang feeling ko hindi ko naman bahay yon. So, nawala yung fear for me and my family. Doon lang siya nawala. Tapos eventually, hindi ko na siya napapansin. Wala nang ganun na major symptom or although meron pa rin certain remnants. Like, kunyari, I hate it kapag naglalakad. Kunyari, ito, di ba? Kapag naglalakad akong ganyan, ayoko na tumatapak sa cracks. Hindi ko siya, feeling ko may mangyayaring masama kapag tumapak ako sa cracks. Which brings me, kailangan ko na umupo. And nangangawit na rin ako. Wait lang guys, may nag-aaway ng mga baboons. Ang daming wildlife kasi. Like, nandito lang kami sa resort, yung kung saan kami nagsistay. Tapos bigla na lang may mga baboons. Ayun na, rinig niyo ba? Ayan sila. Rinig niyo ba? Ayan. So, balik muna tayo dito. So, yun. So, meron pa rin mga remnants yung OCD ko. Kunyari, kapag nagsha-shower ako, meron akong parang certain words na kailangan kong sabihin ng paulit-ulit to feel safe. Kasi otherwise, parang feeling ko may mangyayaring masama. Alam ko naman na wala siyang sense. Alam ko na illogical siya. Pero, hindi ko lang siya basta I just couldn't help it. Pero gano'n na lang siya. Hindi na siya katulad ng dati na nagiging debilitating yung condition. So, yun. And then, na-confirm ko lang siya na OCD talaga. Kasi back in more than 10 years ago, parang I had to confront some issues. And I had to see a psychiatrist. So, yun. I went to see a psychiatrist. And dun kasi pag first session mo, parang ilalatag mo yung buong buhay mo, ipapakwento sa'yo lahat. Tapos, check niya kung ano yung siguro mga major life events. And, yun nga, napunta dun yung usapan. And, kinonfirm niya na I had OCD for the longest time. Pero, may psych session lang ako, like every month or so, for a period of time. So yes, if you think about it, travel helps me treat it kasi feeling ko kapag stationary ako or nasa isang lugar lang ako, kunwari nasa bahay lang, I tend to fixate towards the locks, the gasol, alam mo yun. Doon kasi maraming pumapasok sa isip ko. Pero kapag nagta-travel ako, since palipat-lipat, parang napipreoccupy ako. Iba yung nagre-run sa isip ko kasi maganda yung nakikita ko and paiba-iba ng lugar every now and then. So, nawawala yung takot. Ganun siya. Hindi ko alam kung paano tayo nakarating dun sa OCD, ano.
Parang hindi ko siya balak i-share. Pero sige, shinare ko na. Actually, for the longest time, ayoko siyang i-share kasi takot akong hindi makahanap ng trabaho. Kasi nagbablog na ako since 2004. So, 20 years. This year, 2024, is my 20th year as a blogger. Not as a travel blogger, kasi even before pa, may blog na ako. Buhay pa rin yun, yoshke.com. Puntahan nyo. Lagay ko yung link dito. yoshke.com. So, yan yung unang-unang blog ko. Bago pa nabuo si The Poor Traveler. Dati, I think, nag-post ako about it before. Tapos, dinelete ko rin kasi natatakot ako na kapag may nag-search na employer, hindi ako i-hire kasi sabihin nila, uy, may may sira sa ulo to, alam mo yun. Parang ganun yung, kasi may stigma kasi sa atin kapag ka merong psychological disorder o kaya, even the mere act of seeing a psychiatrist, tingin nila sa'yo parang baliw, sira ulo, ganun. So, hindi ko siya pinag-uusapan, hindi ko siya sinasabi masyado. Yung mga close friends ko alam, pero hindi masyado. Pero at this point in my life, very happy naman ako. Hindi naman ako nag-a-apply ng trabaho. Ito na yung trabaho ko pag vlog. So, I think I can be very honest. And siguro, para na rin sa kunyari may nanonood dito ngayon na hindi pala nila alam na akala niya siya lang yung nakaka-experience ng ganong symptoms, ng ganong intrusive thoughts, tapos hindi nila alam yung gagawin. Okay na rin na shinare ko para din ma-feel nung mga nakakaranas din ng same symptoms na you're not alone, hindi ka nag-iisa. So, napinagdaanan ko din siya ng mahabang panahon and nakaya naman siyang lagpasan. At the end of the day, if it's nagiging debilitating na talaga siya, then seek the help of professionals na. Pero siguro yung video na to para dun lang din sa mga katulad ko dati, para lang malaman nyo rin na hindi kayo nag-iisa. Ang layo ng narating. Mula dito lang dapat yun sa pagkasira nitong kilikili ng polo ko. Tapos napunta ako dito. Kasi nga, polo, lagi ako naka long sleeves, lagi kong tinatakpan to. And nakarating tayo sa OCD. So, yun, hindi siya planado, pero na-share ko lang din. So, ayun. Hindi ko alam kung may enjoy nyo yung mga ganitong video na mas personal, na hindi travel guide, hindi travel tips, hindi travel vlog, alam mo yun. Pero, yun, let me know in the comment section kung okay lang yung ganitong video. Hindi ko to haaraw-arawin kasi yung ang normal na videos namin, hindi namin maaraw-araw kasi it takes a lot of time for us to create videos. The research at saka yung edit part of it kasi is hindi madali. Pero if you want more na mas candid na usapan, mas personal na insight tungkol sa mga travel namin, I would encourage you to follow yung podcast namin kasama si Vince at saka si Ces. May nagkakwentuhan lang kami doon, parang walang nakikinig. May hina na yung boses ko kasi parang feeling ko may tao na dito sa katabing unit. Kung hindi pa kayo naka-follow, please show your support by subscribing to this channel and hitting the bell icon. And then select all para lagi kayong updated kapag may new videos tayo. And you can also follow us on Instagram, TikTok, Twitter, formerly X, formerly Twitter. And yun nga yung podcast namin. So, that's all for now. I'm Yosh. And remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.